kulay at disenyo rin ba ng saranggola ang madalas mong mamataan sa kalangitan? Animoy trend na ngayong bakasyon ang pagpapalipad ng saranggola. Patok hindi lang sa mga bata, pati sa mga matatanda. Ito rin ang kinagigiliwan ng mga residente sa Barangay Bulala, Bacnotan, La Union. Saranggola'y lilipad sa kahel ng kalangitan. Paalam na nga ba sa ating nakaraan? Ngunit saan man tayo, hipan ng amihan. Di pagpapalit ang pagkakaibigan. Pataasan ang lipad ng saranggola at patibayan din ang tali para hindi mapigtas ang main goal. Tuwing hapon at mahangin, sa bakanting bukirin na ito ang tambayan ng mga residente upang mapanood ang matayog na lipad ng mga saranggola. Nakakasanayan po namin ito, tapos parang libangan na rin po namin. Tamang tansya lang po ng bigat po sa kanan tsaka sa kaliwa po. Yung tali, paano yan? Ay, depende naman po sa bigat po ng saranggola yun, ma'am, kung kaya po yung tali o hindi po kaya ng tali. Tila bumabalik nga raw sila sa pagkabata, lalo't tila nanunumbalik din ang ganitong laro sa panahong gadgets na ang kinahuhumalingan. Ang magamang Maki at Kenneth, ang pagpapalipad ng saranggola ang nagsisilbi nilang banding. Si Maki mismo ang nagturo sa kanyang 6 na taong gulang na anak na si Kenneth sa pagpapalipad ng saranggola. Noong hindi pa uso ang mga modernong saranggola, mismong sina Maki raw ang gumagawa ng laroang saranggola gamit ang kalendaryo at patpat na idinikit gamit ang kanin. So, ang malulong ting gadget. Kan may ano kastoy ma'am tawa. May iwasan natin sa cellphone kada ako. Para maiwasan ang cellphone. Kasama ko ang mga kaibigan ko magpalipad ng saranggola. Kaya masaya ako. Sa panahong tila nalilimutan na ang mga nakagawi ang laro, importanteng malaman pa rin ito ng mga kabataan. At ang mga nakatatanda, ang susi para ito'y may pamana. Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.